Yeah, it's a 4-liter. Dahan-dahan lang yung akin sa dahanan, no? We're gonna go for an adventure. Hindi naman safe yung ginagawa nyo. Ay, Kung saan. gawin ko kayo Why? dalawa. Get out of my way. Walking hands while, ano? Holding hands while We're going to the walking. mountain. Holding hands while walking. You can see the lion. You can see the lion. Yeah. No, there's no lion here. Baka naman hihingalin tayo dito, It's ha? only bird. Hiking. Ako, mukhang, oo, ako na. Oh. Wala man lang ako tubig dala. Wala tayo matulog. Wala. Ganyan mo. Nauutot pa rin ako. Oh. Buti na lang, wala sa likod mo. Audrey will be, later Audrey will be carried down. She will be tired. Magugutom tayo nito, ah. Ayos. Sabay na yung kinain natin kanina. Yes. Baba na. Malapit na. Ang tuktok. Kaya nga ng dalawan to eh. I can't think about it. I just go through that. So then the only catch is how do you, they don't have rainwater. Helong talelong. Ah. Pagod na. Just saying, please remain on trail. Yeah. Hiking ang labas natin eh. Yun. Daming bahay. Huwag lang mag-earthquake muna. Ha? Ganda oh. Bundok ng mga bahay. Ooh.
Kahit na ilang bundok aming Exercise? May exercise ka, ganda pang Okay. Cactus. Ganda. Pagod na si Audrey. Bakit na kami napaakyat? Nakikita nyo na to. Ang ganda. Dito na kami sa tuktok. Wow. Kaya ka ng loto mo. Ngayon dumadayo ka. Mas nanalo I'll pay full price for it. Yeah, Mr. Beast. $2. I'll pay full price, $1 million even. Last I can do is $3. Problema lang dito, palaging mahangin. Ang mahangin palagi dito. What if you go in debt in order to save your debt? Eh, pag summer, hindi ganito yun. What? So you get money from the bank to like stop Audrey, oh. moving houses. Audrey. Di ba kukunti lang sila dito? Maganda. Ship has it's nine. Justin, Yung mga ito It's milyonada, one, hindi na naging two, milyonada kasi dahil sa two, mga three, How is Poch? 4. Pag nanalo pala ako ng 100 million, 100 million, pwede na. Ang ganda ng landscape nila. Smile. parang lalaki. Ay, shit ko. Bakit ang seryoso? Gay ko pala ito. Ito na yung pinakatuktok niya. Di ba tumataas? Baka ang bonus dito, 1,000 na agad. Isang may-ari. Isang may-ari. Isang may-ari yan. Tingnan mo yung interest nila. Ang daming yate. Ang dami nilang... Oh. Ano kayang ocean yan? Ocean ba yan o what? Simula ano? ano to? Dancing. Dancing. Bye! No food. Wala. Isang oras. Isang oras na lang ano dito eh. Ede.
Yung San Diego. Oras lang din. Kasi dito rin ba yung ano, yung Laguna? The other way. Ayan, Beach? ito. Laguna Beach. Eh, diretso lang din. Ay, boy. No, Michael, I don't have food here. But if you do that, you won't be able to eat anymore. I wanna go to Jollibee. Relax ka na. Ano tong ginagawa nilang bahay na yan? Up and down ba yan? Yeah. Hindi yan up and down. Lagi din ang prakat. Ay, swimming pool to. Yan. Itong isa wala siyang ano. Kadugtong yan ng Pacific. Yeah. Pacific Ocean. Yan, layo na. Diretso natin, Canada na yan. Diretso. Tulog na ang baby. Silo nga na yan. Tama yan. Silo. Silo tayo. Yeah, hungry, I know. Taipar. Yeah, maganda yung kanya pagkahapon, no? May fireplace pa siya, may dalawang upuan, tag-isa sila. Alin? Oo nga, di ba? Kung nagsawa sila sa doon sila sa kabila, baba.